we're going to Taytay! Uy! Going to Taytay, we're going to the place of AG, our idol. Yes, for the first time, mag-Taytay namin. Thank you, Lord. Anong masasabi mo? We're going to Taytay. Going to buy the best outfit. Charot. Yeah. So, this is our view from our room in the morning. Di ba klaro? Yes. Tining. Wala, ignorante lang. Walang ganito sa Bohol. Wow, hi. Yes, yes, yes. And mag-aagahan muna kami where we'll be having our breakfast. Hi, Madam Rhea! Madam Rhea! Ako payari na. Yeah, may... Bring ka food. Punta ka kondo. Bring ka food. Punta ka kondo. Bring ka food. So, kondo life. Uy. Amo ang cook. As usual. Eat, pray, love. Mo ni among pamahaw. Ay, Tagalog naman ita. Ito yung agahan namin morning. Yeah, since late na kami. It's almost 8. Hindi pa kami nakalakaw. Hindi kami nakalakaw. And we're out. So, diyan kami nag-stay for our 5-day vacation here. Grabe dito no, ang tataas ng building. Ang turas lang mahabog sa amua eh. Day, day. Bukas na lang tayo mag-inusapay. Day, mataas ang building, day. Iwan mo sa Ano nga wheelchair mangga? Tindog ba? Oh, Wala so ba ito? here. Uy, picture ta. Wait na. Wow, so we're going to Taytay. ko ba? See you later. We're waiting for our Grab. Bye.
bahay ngayon. So, kain muna. Lunch muna tapos balik tayo. Ito na yung so far yung napamili namin. Chere! Tag-iisang ganyan kami lahat ng taga-Bohol. Kain muna tayo. Nagkakit na, ganyan. Hi, mga katagabaka. Hindi ko. Anak ni Kim, anak ni Kim. How much? 100. 100,000, 100,000. Sa Manao, yun sa Manao. Mau din di managad. Mau din di managad, ha? Mau din di managad, ha? Tago ni Kim. Sawek. Mura pinalit dyan, hinagdo ba? Merkado sa May, nakapalit may tako. Ay, kuwan ay. Say answer to my child. Jamet. Chame. Wait lang kayo. Ngayon kay kami mo. Thank you to Megan. Si Megan nagpili. Alam mo, si grabe na nasa. Siya po inipalit ani. Parang sa bahay na. Hi. Pukaw na kayo. Nanda kay ka. Hi! Asa yung pinamalit, be? Wala ko. Puro pangkayi. Char. O kareya, o pagkaon ka na yung ipalit. Kaya wala kayo nas bubon. Asa yung pinalit, be? Kani sa merkado ni Tony Maki ang uban. Oh, isay o. Hal, hal. Hal. Yes, sir.
may dire. Andi, hoy, Tagalog na ba akong vlog kanila ko sa Manila, so bawal magbisaya. So andito kami ngayon sa room. Sa condo nila. Office. Parking. Nag-parking muna kami dito kasi papunta kami ng office. Hi. Hello. Wajud ka doon sa nakagwan, uy. Yeah, oh. So, nagkuhan na sila. This is their room. Wow, room, oh. Asa man kahoy? Pagilis. Ah, magilis ka? Paningot ko. Kita mo na. Oily na kay ko. Pinamisan ka ng maraming singot? Oo. Oh. This is their TV. This is their CR. Duhan yung CR? Ano sa din isa? Ha? Aris ako. Bye! This is their condo. This is our condo. Wow! Can I go outside? Init. Init man. Bala na. Condo hopping. Another room. Room nila ni. Nuwag kayo nangaligo ng luha, oy. Sino naligo? Dito girls. Thanks so much. Naramang t-shirt for tomorrow. Power! We're going to our head office. Flaming of Selexo. Anli shopping. Grabe guys, ang daming tao. Ha? Ang daming tao. From different parts of the Philippines and also the international delegates from Africa and from Papua New Guinea, from Suriname. Lahat, lahat. Two hours later. At last, we're home! Whew. How did we spend our second day? Parang marathon. Alay lakad. Ah. So, we're home from Taytay Tiangge and from visiting our office kasi may transaction kami doon. Eh, ano na, Rhea? Ano si Rhea? And nag-drop by kami sa 7-Eleven para bumili ng sinandomeng. Sinandomeng. Nakaka-shock dito sa Manila. 86 pesos ang kilo. Oh my God. Uwi na ko ng Bohol. Mahala man kayo magbukas diri, uy. And funny thing, I think we spent 2 hours paikot-ikot lang around Ortigas kasi chineng, nawala kami. So map, Google Map. Salamat Google Map. Salamat Google Map. Pinalali mong buhay namin. Binala mo kami. Ah, misleading ka Google Map ha, hindi accurate yung hindi accurate yung binigay mong direction. We spent 2 hours. Ay, hindi pala. Mga 1 lang. Anong oras na? Almost 7. We left
at the office po. 5? Around 5 p.m. Tapos nakarating kami dito 6:45. Parang may araw pa yun kanina, ngayon ang gabi-gabi na. Later, bumili kami ng 2 kilong bigas, chining, para ngayong gabi, tsaka bukas. Kasi, pupunta na kami sa Philippine Arena! Baby Monte. See you. And later, magta-try on kami na haul, tsaka try on sa mga binili namin sa Taytay. And mag-swimming kami sa swimming pool. Magamit na to. Yung mga one piece. Magamit na yung one piece. Yes! Excited. So, kita kuntiin. Okay. Oh. So, see you later. Bye! Okay. Hindi na kami nakapag-swimming sa baba kasi nantok na yung mga kasama ko. I guess that's all for today's vlog. Day 2. And we'll see you tomorrow. Bye! Please don't forget to like, share, comment, subscribe, and ring the bell button. Bye! God bless you! Oy, good night! Oh, wala sila mag good night, oy. Good night! Mwah.